gagamit kayo nito, dapat yung wag nyo itatapat sa, halimbawa may mga butas yung salamin na bintana nyo, dapat wag nyo itapat din kasi dahil malakas yung pressure, siguradong papasok yung tubig. Nakakabasag din to ng salamin kaya wag nyo itututok sa salamin. Dapat medyo distansya. Basta yung ano lang, kusang ano yung alikabok, mawala, okay na yon. Magandang araw sa inyo mga ka-From D. Nandito ulit ako at welcome back sa Certified From D channel. Ngayon ka-From D, mag-sideline muna ako para sa aking pangangailangan kasi nasira na yung sapatos ko at kailangan kong bumili. Pero kung bago lang po kayo sa aking channel mga ka-From D, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe muna at pindutin po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na video. So ngayon ka-From D, ang gagawin ko po ay lilinisin ko tong garahe ng isang bahay dito sa Quezon City para meron akong take home pa uwi. Kailangan ko kasing yung sabi ko nga, kailangan kong bumili ng bagong sapatos dahil nung gumala kami sa Benguet, yung sapatos ko ay na parang bumuka na, para bang nakanganga na crocodile. Kaya kailangan kong yung palit ng bagong sapatos at kailangan parang luma na kasi pag nilagyan ko ng yung bang ididikit ko parang useless din kasi hindi na maganda, so kailangan talaga. At syempre kailangan ko rin ng pamasahe dahil malapit na yung second dose ko sa August 10. So after second dose ko, uwi na ako ng Bicol kasi miss na miss ko na yung bubo ko, kaya kailangan ko rin na talagang mag sideline dahil hindi naman malaki yung kinikita sa pag-vlogging. So parang ko na lang ito dahil yun, parang lahat naman kailangan talagang kumita. So yung kinikita sa pag-vlogging parang mas malaki pa yung tawag doon, yung minimum ng pinaka ordinary worker sa atin sa Pilipinas. Nagulat naman ako, kala ko may gumagapang sa bako. So ito ka-From D, ito na mag ako dito kasi gusto ko tong i-enjoy yung paglilinis ng pressure washer. So hindi lang naman ito ngayon kung ginawa ko, maraming beses ko na ito ginawa. Kaya kung gusto nyo magpalinis, nandito lang ako From D. Joke lang. So ito ka-From D, ano ba ito na? Ba't wala? So ito ka-From D, napakadali lang naman itong gawin.
lang gawin, di ba? Kapag wala kayong ginagawa sa bahay, pwede nyo rin itong gawin. Tapos ito napakaganda itong panlinis, lalo sa mga lumot. Magkano bili nito? Mga 6,000 yata, or for 4,000 to nabibili sa hardware. So napakadali pong palinis ito sa ating mga garahe, sa loob ng bahay, kung gusto niyo, kung nag-general cleaning kayo. So magandang gamitin ito ka-Promdi. So hindi ko pinopromote yung product na ito. So dinidemonstrate ko lang kung paano gamitin at kung paano kagandang gamitin. Ay, nakikita nyo naman ka-Promdi kung gaano kabilis maglinis. Hindi katulad nung magbabrush ka pa ng mop or bibili ka ng brush tapos ilalagyan mo ng sabon tapos kukuskusin mo ng kukuskusin. Masyadong nakakapagod yung ka-Promdi. Kung mayroon din naman kayong extra dyan, so bakit hindi kayo bumili ng ganito para mas mapabilis yung paglinis nyo, at kahit wala kayong kasambahay na gagawa ng yung mga gawain sa bahay, lalo sa paglilinis. So okay na ito, mas madali at mas makakatipid. Yun nga lang, medyo sa simula, siyempre gagastusan mo ng konti yung worth 4,000. Then maliit na naman siguro sa kuryente kung hindi naman ganun kalaki yung or kalawak yung lilinisin nyo. So ayun, napakadali lang at nakikita nyo at napakaganda gamitin. Na-enjoy ko ka-Promdi yung paglilinis. Kapag nagagamit nito, at dapat ay mayroon tong adjustment kung gusto mong mas malawak yung yung tubig na nadadaanan niya para mas mapadali, i-adjust mo lang dito. Parang ikot-ikot mo lang, hanapin mo kung ano yung malapad saka yung mas manipis. Siyempre pag mas manipis yung mas malakas yung pressure ng tubig. Pag medyo malapad, mas matanggal yung dumi, yung mga lumot. Pero okay naman siya. So, pag gagamit ito ka-Promdi, dapat nag-iingat din. Kasi that time, ng first time kong gumamit nito, dahil maputik yung mga lumot, syempre putik yun at napupunta sa paa. So, yung paa ko, makati. Kaya yung paa ko, dahil makati, dahil na ng mga putik, ng mga lumot, ang ginawa ko, in-sprayan ko ng pressure cleaner. So, ang nangyari, syempre, nagasgas yung balat ko kasi sobrang lakas niya. Kasi yung bato nga nabibiyak nito. Yung pa kaya yung laman, yung yung balat natin, balat ng tao. So, ka-Promdi, pwede rin itong panlinis sa mga dingding, sa bintana. Kaya mas madaling gamitin ito. So, bahala na kayo ka-Promdi kung anong brand yung gusto nyong bilhin kasi
syempre alam nyo naman kung ano yung matibay. Alam nyo yung brand na matibay, pero hindi ko ini-endorse kung kahit anong brand ng ng ganitong pressure cleaner. So, mas maganda kung pipiliin yung mas matibay. So, alam nyo na yung ano. So, kapag dito, gagamitin ko rin siya sa, sa dingding, sa mga bintana, lalong-lalo yung mga hindi natin naabot, yung mga alikabok sa bintana, yung na-stack na mga sa dingding na simento. So, pwede natin itong gamitin katulad nito. Tingnan natin. So, pero pag kapag gagamit kayo nito, dapat yung wag nyo itatapat sa, halimbawa may mga butas yung salamin ng bintana nyo, dapat wag nyo itapat din kasi dahil malakas yung pressure, siguradong papasok yung tubig. Nakakabasag din to ng salamin kaya wag nyo itututok sa salamin. Dapat medyo distansya. Basta yung lang, kusang yung alikabok, mawala, okay na yon. Ayun, tanggal lang yung mga alikabok sa dingding, saka sa bintana. So, ay mga kapamilya, napakasarap tingnan pag malinis yung kapaligiran ng bahay sa paggamit nito. So, ulit kapamilya, hindi ko to ini-endorse. So, gusto ko lang ipakita sa inyo or binibigyan ko kayo ng idea kung anong magandang panlinis sa mga simento sa ating kapaligiran, sa dingding at sa salamin. So, kapamilya, pag sabi ko nga, dahan-dahan sa salamin, huwag nilalapit kasi mababasag yan dahil masyadong malakas yung pressure ng hangin. Tapos ito hindi naman siya magasto sa tubig. Wala pa nga sigurong isang timba yung naubos ko sa napakalawak na ng semento dito sa bahay. Kasi ang gumagana dito yung hangin. Ang medyo malakas lang konti dito, kuryente siguro. Pero hindi naman ganun kalakas kasi maliit lang naman yung motor. At yun kapamilya. Sana po na-enjoy niyo yung panonood ng aking munting video. Maraming pong salamat at huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at pindutin po yung notification bell para updated po kayo sa mga bago kong post. Maraming pong salamat kapamilya. Mabalos!